Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Liala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Wednesday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Ang bata ng atsura mo dyan. Ay, saan na naman? Oo. Anong petsa na ngayon? Ay, Ajis! Ajis! Baka naman! Ramdam ko na talaga yung tindi ng pangangailangan. Ang papuri po, mga kabisyo, wag po tayo magpapaskam. Wag po tayo magpapaprank. Wag po tayo magpapalinlang. Ang uri po ng papure ay depende sa amount ng inuutang. Wag po tayong magpapadala. Uy, sinasabi ko sa'yo. Ang ano? ganda-ganda talaga. Ayan na nga ba sinasabi natin 5,000 pwede na. Nanganganib lang, kailangan ko magbayad sa bahay ngayon. 5,000. Kulang ako ng 5,000. Bakit kaya, partner mo? Dadating kaya yung isang araw na parang, dapat dumating yung araw na yon, diba? Yung I-envision. alin? Yung hindi ka na mag-iisip na kailangan mo pang purihin yung mga tao sa paligid para makabayad ng upa sa bahay. Mangumusan ng mga kaibigan. Correct, diba? Yung ganon. Sana yung araw na wala kang iisipin sa mga babayaran True, mo. diba? O kaya, dadating yung panahon na pagkakain kayo sa restaurant, hindi na kayo magde-decide kung kakain ba tayo dito o hindi kasi may kaakibat na presyo, diba? Okay lang, hindi tayo natatakot sa salitang exclusive, premium, pagka kasi mga ganun, parang alam natin may mga eksenang medyo maharlika, may ganyan. kaakibat na gastos, Oo, no? Pag VIP, yan, diba? Pag mga business ganyan. class. Totoo. Sana dumating talaga yung mga panahon na yan. At dadating yan, kabisyo. Basta syempre, importantisyo, sisipagan natin, tsatsagaan natin. Kung alam po natin, ang kinikita natin ay sakto lang, hindi pwedeng ganun lang. Kailangan maghahanap ka ng ibang mga paraan para kumita ka ng extra. Ganun po talaga. Let's claim it. Darating talaga yung araw na yon. Pero ang Tama. katotohanan talaga, mga kaibigan, di ba may mga taong ganito po ang suot, pero sa totoong buhay walang pera. Hindi yun. Huwag ka na doon, partner. Huwag na tayong lumayo. Ganito ang suot pero yung bra pa ulit-ulit. Hindi makabili ng bagong bra. Hindi makabili ng bagong pante. Pero hindi nyo malalaman. Diba? May mga ganun talaga. Kaya wag po kayong, halimbawa nakikita nyo po sa social media, ay, parang nakaluluwag-luwag na talaga siya. Ganyan, di ba? Parang laging naka-kemeng itsurang ganitechiwa. Parang laging may bago sa buhay correct, nila. di ba? Hindi po natin alam kung ano ang tunay dyan. Tsaka alam mo, sa mundo ngayon, napakarami na rin sobrang affordable. Hulaan mo tong yung pinupuri mong damit, partner, kasi gusto mo mangutang. Kung magkano lang to? Magkano? Ikaw nga hulaan nga eh. 299. Ay, ayan na naman tayo. Ayan na naman tayo sa 299. Hindi makaget over. Pero alam mo, actually, pag-uusapan natin kasi may nabasa ako kanina. Nag-away sila ng jowa niya dyan sa 299 na yan. Anyways, wala pang 500 pesos tong suot ko. Libre yan. Saan mo naman hinarbat wala sampayan nga 500 pesos. Kaya libre. Oo, walang 500 pesos. May kaakibat na presyo to, partner. 28 pesos. 28 pesos lang siya kasi yun yung pamasahe ko papunta doon sa kung saan ko to hinarbat. So, ang presyo ng damit ko ay 28 pesos. Okay. Mura lang, di ba? Pwede. Ganun. Hindi porke feeling mo pumoporma isang tao, agad-agad marami siyang pera. Hindi. Wag niyong iisipin na ganun. Wag niyong iisipin ng ganun kasi maaaring naharbat nga lang. Binigay lang sa kanya. Grabe naman yung harbat. Talagang parang makasalanan talaga yung harbat. Parang napakasama ng kaluluwa ng tao. Parang yung itim-itim na budhi. Parang walang
ligtas point sa langit, ganon. Sa pag-aanin natin ng konti ang ngayong pagkakasala. diba? So, hindi sa harbat. Maaring bigay. Pwede, diba? pwede. Maaring pamana. Totoo, diba? napanalunan sa raffle. O Totoo. giveaway. Correct. O, diba? Yung ganon, iisipan mo kagad yung ganda ng forma. Utangan na yan. Hindi, wag ganon. So kung yung mga inuutangan, wag magpapalin lang sa mga eksenang pagpupuri sa inyo dahil mangungutang yan. Ganun din, yung mga mangungutang, wag magpapalin lang sa mga pinupost sa social media. Hindi yan tunay na nakaluluwag-luwag. Well, maluwag na siya. Kung ano may naisip nyo maluwag, yun na yun. Correct. Pero in terms of budget, naku, wali. Ganun. Totoo yun, no? Kaya ako maingat ako sa mga pinopost ko sa social media. Kasi ang totoo, talaga ang mga tao, hindi nila may iwasan na magkaroon ng impression sa bawat post mo. Yung makarating ka ng Boracay, for example, mag-post ka sa isang napakagandang resort or beach, ang isipin talaga nila mapera ka. Ang hindi mo alam, ano yun libre po ng company yun. Correct. Diba, may ganong reward from their company. O di naman kaya 1 year ahead, nag-book na yan ng flight. Kasi di ba ngayon may mga apps, alam ko yung Google Flights partner every now and then, pag nakakita siya ng sobrang mura na flight para sa'yo, i-message niya yun sa'yo Minsan, sa ganitong date pa, yung mga alanganin mga araw, ganon, leap year lang, ganon. Ganyan, leap year this year, di ba? Oh, yes, yes. So yung mga ganon, na magkano lang, 2K. Kunyari 2,000, di ba? Mga ganun, balikan na yun. Yung correct. mga ganyan. O di yung mga nagbibigay ng mga gift certificates ng mga Yan, hotel, di ba? Na true. ina-avail lang for free. Correct, may mga ganyan na hindi din. natin alam na parang, ay libre pala yun, pero ang iisipin mo, kapag nakita mo yung post ng taong yon na pumunta sa ganong hotel o ganong resort, ang yaman naman correct, niya. nagko-compute ka na. Correct, Oo. nagko-compute ka na. Grabe, ang bawat gabi dyan, ganito. E di syempre, kakain din sila. E di syempre, ganito, ganyan. Oo. Super compute. At tama, confirm. Candidate para utangan. Candidate para scam. Diba? Ganyan. Pero dapat nga ang thinking doon, huwag ka na mangungutang kasi Correct. gumastos na siya. Gumastos na yan, wala na yan pera. Ano na yan, sagad na yan. Totoo, mali yung conditioning natin sa isip natin. For example, 'di ba tayo maraming hosting, 'di ba? Ang isipin talaga nila, marami tayong income. Ito talaga si partner, parang real talk na. Parang maganda yung nag-share tayo ng totoong experience. Parang yung sa'yo, partner, real talk na. Hindi na 299 scam scam na kwento to. Tunay na to. Ano po? Ito na lang, Real talk. bagong example na lang. Kasi yung Baka marami... sabihin, nadadala tayo na nakikerry the way ng usapan na. Kasi Ito na yung maraming hosting, ikaw talaga yun. O hindi. Iba na, bagong topic na lang. Iba na lang, balik na lang tayo. Yung raw-rad. Itatakot sa sinabi. Yung ayaw na mag-real talk. Oo. Di ba? Ganyan. Hindi, pero totoo. We always say this, Kabisyo. Hindi na itinuloy. We always say this. Totoo. We should not believe everything that we see online. Correct, everything correct. that we see on social media. Hindi po lahat na nakikita po natin dyan ay totoo. Meron dyan ng mga totoo. For example, business. Yan. Totoo yan. Kung ano man yung mga binibenta nila, mga tunay yan. Yan. Kunyari, Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Yan, diba? So, tunay yung mga gold dyan. Yan, yung mga ganon. Pero yung mga kupost ng kaibigan mo na nagsuot sila ng gold, di tayo sure dyan. Hindi tayo sure dyan. Di ba? Mga ganon. So, wag ka magkakaroon ng impression na yayamanin, laging nakasuot ng gold. Laging naka-gold. Di ba? Hindi natin alam. Di ba? Ito po ay hiniram lamang. Correct. Ito po ay pamana ng lola. Nag-iisa lang ito. Di ba? Akala mo parang, wow, bongga na. At ang pinaka-nakaka-lure dito, what if, hindi naman din talaga totoo. Totoo yun. Tandaan mo, partner, nung araw, nung bago-bago ako sa Love Radio, yung unang beses na nasnatchan ako na necklace, akala niya totoo yung suot ko, di ba? Oo. Minsan nasa nagdadala-dala. Nasa kakinisan kasi yan. Charot! Totoo din naman yun. Nasa taong nagdadala na akala mo mamahalin talaga yung mga sinusuot niya. Diba, pero sinasabi na class A, pero peke naman talaga ang totoo. Mga ganyan na. Lahat ng mga class A, triple whatever, exclusive copy, carbon copy, chuchuchu, di ba? Hindi yan true, Lily. Di ba? Fake yun. Kaya importante issues, maging ano po tayo, maging maging maingat sa mga pinupost at sa mga nakikita din natin kasi hindi wag po tayo lahat ng naniniwala. nakikita
Ay, Yan. totoo. Totoo. Parang ito na, babalik na tayo dun sa 299 pesos engagement ring. Oo. 'Di ba? May mga iba't iba na ang mga lumabas na ano niyan, na mga kwento, 'di ba? ang daming mga opinion correct, na merong kung sino-sino. Correct, merong nag-break na daw sila, merong Grabe naman yun. Oo, break na daw, hindi na daw natuloy yung kasal. Merong nag-claim na sila talaga yung nag-post noon long ago, mga last year. Last year pa daw pinost, kasal na sila ngayon, may mga ganun. Walang nakakaalam talaga ng tunay na kwento. Such is social media, kabisyo. Totoo Hindi yun, natin talaga knowing kung ano talaga ang true lalo at walang halong eklabo. 'Di ba? Totoo yun. Nakakalurk That the picture paints 1,000 words. Yes, totoo yan. Iba talaga, no? Yun yung dapat tayong mga spectators, 'di ba? Tayo mga tumitingin sa mga pictures. Maging maingat tayo sa pagkondisyon ng mga isip din po natin kasi pag naniniwala ka, madidevelop yung inggit. That's one. 'Di ba? Tendency is mangungutang ka doon sa tao. Tama. That's two. And three, mape-pressure ka din eh. 'Di ba na magkaroon ng meron sila? 'Di ba? Mabuti- Kahit alam mong hindi mo kaya. Correct. 'Di ba? May ganung pressure sa May sarili. ganon. Mabuti, na partner. hindi mo pansin. Kung tama ka dyan. Kung halimbawa, ang eksena sa'yo is, pag nakita mo yon, instead na nainggit ka, nainganyo ka. Yung Oo, parang, correct ka. parang, ay, dahil Lagi may kaya effect niya, yun eh. correct ka, dahil kaya niya, kaya ko din. So, magsisipag ako lalo, gagayahin ko yung mga ginagawa niya, ano kaya yung mga strategy, ganon. Mabuti kung ganon ang effect. Ibig sabihin, mapapabuti ka. Kaya lang, di sa lahat ng oras ganon eh. Totoo. Minsan, inggit ang dumalabas, di ba? Oy, aminin natin sa Ayan na hindi. nga. Oo, di ba? Oo. Kita mo si ano, naku, na-travel na Naku, naman. yan. Hindi ba ka nagbabayad ng utang sa akin Ayan yan? na Ay, nga. balita kong may hulugan pa yung kotse. Tapos makita mo, nasa Boracay na naman. Ay, nako. Tignan mo, bago na naman ang cellphone. Di ba, yung internet kanila, paputol-putol, tapos bumili na naman ng bagong cellphone. Correct. Di ba, ang dami nating sinasabing Ang hindi dami. maganda tungkol sa isang tao. Totoo. Hindi natin alam yung tunay na nangyari sa picture na yon. Totoo. Diba? Lagi namin sinasabi yan. Bakit? Siguro peke yung mga picture namin. Kasi kami mismo siguro ganun kami. Alam namin lahat yan. Alam natin yan kasi marami tayong kaibigan, kakilala. Minsan tayo mismo eh. Oo. Ang pinopost natin ay curated. Ano ba yung Tagalog ng curated? Pinaganda. Pinaganda lang. Inayos. Diba? Inayos. Diba? Finilter. Yan, diba? yan, yan. Inedit. Diba? Naging Yung mga- ka-impress. Correct. Diba? Kasi minsan magugulat ka talaga dun sa mga... Basta meron akong naging experience na ganyan. Yung kilikili ng isang artista. Parang, lagi yung pinapakita na parang sobrang bongga talagang. Parang... Saan talaga napupunta yung usapan? Kilikili naman. Hindi! Thrill talk lang. Kasi minsan may kita mo parang ang sinasabi, parang ito na, siya na talaga yung pinakamaganda kilikili sa buong bansa. So, nung one time na nagkaroon ako ng tsansa na makadaupang palad, ma-meet itong artistang to. Ang first top of mind ko, kasi partner, ay talagang, check ko nga ang kilikili nito. Pakialamera entremetida. Ang wish ko pa nun, sana naka-sleeveless, gano'n. Para magka-chance. Tapos nung nakita mo, Na nakita ko, partner, it's a regular kilikili. Ibig sabihin, yung mga nakita natin sa, maaaring may mga iba na may mga sobrang flawless talaga. Totoo naman, gets naman natin. But a lot are also edited. So, minsan, inggit na inggit tayo sa itsura ng ganito. Hindi natin alam, inedit. Totoo Diba? Kasi yun. yung itsura ng kanya regular para sa akin, ha? correct ka. Tayo, Oo. siyempre, maraming tayong mga nakasalumuang celebrities. Na pag napanood mo talaga sa TV, wow, celebrity. Ang kikinis. Oo, pero pag nakita mo rin sila, hindi naman lahat. Meron talagang kahit sa totoong buhay na walang makeup magaganda. Correct. Pero marami rin na kapag nasa backstage na po o nasa holding area or nasa dressing room at wala pang makeup, Tama. pangkaraniwang lang din ang Oo. itsura nila. Na makita mo mas wala ka pang ang pores eh. Oo. Yung iba talaga napatungan na lang ng napakaraming makeup kaya Correct. nagmukhang parang ang kinis-kinis Tama. sila sa camera. May ganon. May Oo, ganon maraming talaga. maraming ganong artista. So those are curated Reality, curated content, Correct. diba? Palalabasin ka impress pero sa totoong buhay pangkaraniwan lang din o yung iba mas masama pa. Yan. O, Diba? may mga ganon. Maraming ganyan sa social media. Yan. So, hindi natin dapat lahat laging pinaniniwalaan. Ngayon, sabi ko kanina, partner, may nabasa ako nag-PM sa akin. Nag-away sila ng jowa niya. Lalaki yung nag-PM. Nag-away sila ng jowa niya dahil nga dun sa 299 pesos engagement issue. So, nagkaroon sila ng basta ang sabi niya, hindi ko na mababasa na natabunan eh. Ang sabi niya, ang eksena na talaga is, paano niya lalambingin yung girlfriend niya. Kasi, nagkaroon sila ng argument dahil si girl, kampi doon sa girl na
naghihimutok or Na hindi na happy hindi doon sa masyadong sa happy singsing. sa singsing, 'di ba? Oo. Si Guy naman kampi doon sa Guy na nagbigay. So ngayon nagtalo sila. Tingnan nyo, hindi nga natin alam kung totoo yung kwento, Oo. 'di ba? Tapos yung sarili nating mga buhay, naapektuhan na. Parang, 'di ba? parang away politika, Parang no? correct, I was about to say, parang eleksyon. 'Di ba? Kanya-kanya tayo mga manok, 'di ba, pagdating ng eleksyon. Oo. May mga inaway tayo mga kaibigan, nag-friendship over dahil sa iba't ibang mga paniniwala. Tapos ngayon nung nanalo sila, ano ka na? Ano nangyari? Oo. 'Di ba? Close ba kayo? Away na kayo. Ikinayaman mo ba? 'Di ba? Oo, friendship over pa. Oo, Nako. 'di ba? Yung mga ganun. So wag nating hayaan na. Ako masasabi ko lang dito, mas kilala mo yung girlfriend mo. Dapat ganun eh. Bottom line ng 299 issue na yan. Dapat communication is key. Dapat kilala mo talaga yung taong binibigyan mo, taong minamahal mo, 'di ba? Para alam mo yung atake ka. Hindi kami para tanungin mo kami, paano mo siya lalambingin ulit, anong mga paraan. Kasi baka yung paraan namin ng lambing, hindi mo paraan ng lambing o hindi type ng girlfriend mo. Kunyari, ako partner, ang pwedeng ilambing sa akin na asawa ko, kunyari, alam niyang mainit ang ulo ko o kaya nalulungkot ako, samgyup agad. Pag samgyup agad, partner, matik na yon. Matik na yon, na talaga, bababaan ang lahat ng dapat bumaba. Charot. Oh, Ibibigay mo na ang dapat ibigay, di ba? ibibigay na Manunumbalik ang dapat manumbalik ka. Correct, iinit ang mga dapat na uminit, di ba? Tatayo ang mga dapat na tumayo, ganon. Kasi nga, kilala niya ako that samgyup makes me happy. So kung yun yung sasabihin namin sa iyo, friend, Mag-samgyup kayo mamaya. Mag-samgyup kayo, pero yung jowa mo nababalot na ng kolesterol yung puso. Hindi applicable, di ba? Lalong mapapasama. Correct, lalong mapapasama. Ultimately, una, wag yung mga topics sa social media na hindi naman natin sure kung totoo. Yun ang bottom line namin ni partner maaaring curated just to create clout or just to create noise para lang makagain ng more likes and comments, 'di ba? Una, baka hindi totoo. So dahil baka hindi totoo, pangalawa, wag niyo na pag-awayan yan. Na yung tipong kayo mismo, yung sarili ninyong relationships na mas mahalaga kaysa sa chismis na nabasa niyo sa social media, maaapektuhan. Totoo yun. Diba? And pangatlo, dapat kilala mo yung jowa mo. So kung kilala mo siya, alam mo yung nagpapainis sa kanya, alam mo yung nagpapangiti sa kanya, alam mo kung ano yung kumikiliti sa kanya, alam mo yung mga bagay na yun. Hindi na para ibang tao pa ang magsabi sa iyo niyan. Correct, kasi minsan kapag humihingi ka pa ng advice mula sa ibang tao, Ay, nako. mas nababago yung strategy. True. Kasi hindi naman alam ng taong yun kasi he's outside of the picture. Ngayon, pag nagsabi siya ng kung ano yung ginagawa nila sa relasyon nila, na gusto mong gawin din sa jowa mo, maaaring sablay. Kasi kanya-kanya po tayo ng language of love. Tama. Diba yung iba, sige, masahihin mo. Ayaw nga niya na minamasahe. Aliswag siya ng ganun. Correct, alibadbaran siya sa mga ganun. Oh. Tapos sumali na kaagad. So ikaw ang nakakaalam, ano ba ang gusto at ayaw ng jowa mo. At yun yung gawin mo. Tama. Diba? Ano yung gusto niya, wag mong gagawin yung ayaw niya. Correct. Diba? Huwag natin kino-complicate ang mga bagay-bagay. Minsan kahit simpleng bagay na ginagawa nating Komplikado kasi komplikado. bakit? Pinupost pa kasi natin. Yes. Nadalaman tuloy ng maraming tao. Sinasabi mo sa maraming tao. Humingi ka ng consultation sa ibang tao, which is sometimes good. Pero depende kung kayo namang dalawa na kayo lang, wag mo na sabihin sa ibang tao kasi lalong, kumbaga sa suka, lalabo yan. Diba? May iba yung lasa niyan. Correct. Mukhang marumi. Ang daming diba? ang daming sumausaw dun sa suka. May Oo. chicharon, may butchiron, ano pa May ba? iba-ibang laway. Correct. Diba? Ganun. Alay pa ikaw lang yung, di ba, sumausaw sa suka. Di ba, ang sarap-sarap niya. Tama. Yun lang yung lasa na natitikman mo. Pag Grabe. marami nang sumausaw dyan, ang pangit ng tingnan. May kanin. Ayan. May pira-pirasong, di ba? May tinga. May tinga. Diba? May di ba? malunggay, May diba? bumubula-bulang laway. Correct. Imagine natin lahat yun. Kasi Ang alam pangit, natin, ang dami sumausaw correct, eh. Kasi alam Oo. natin yung itsura ng maraming sumausaw na suka. Correct diba? ka. Ganon. At yun yung ayaw natin mangyari sa Correct. relasyon ninyo na Tama. dapat kayo lang dalawa. Diba? So kami, sa madaling salita, dun sa nag-PM sa amin, hindi na kami sasawsaw dyan. Oo. Kaya mo na yan, kuya. Correct. At kung meron mang sasawsaw sa issue ninyo, someone that you really trust, hindi lahat ng tao sa social media. Tama. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! For